Hindi pa rin matanggap ng isang pet owner ang sunod-sunod na pagkakasawi ng kanyang 5 alagang aso matapos umanong lasunin ng kanyang kapitbahay sa barangay San Nicolas West, Agoo, La Union. Sa eksklusibong prem ng IFM News Dagupan sa may-ari, hindi maiwasang isipin na sinadya ang paglalason sa mga alagang aso dahil nilagay umano ang pain na lason sa tulugan ng kanyang mga alaga. So 5 lang sila, natira lang 2. Tapos nakita namin yung pinagkainan nandyan. Yung nalaman naming may lason. So intentionally talagang nilagay nila. Bluish, green na parang bluish talagang, sabi ng mga taga rito talagang lanit ang tawag nila sa mga Ilocano. 4 na aspin at isang miniature dog ang nakakain ng pain na lason. Nitong March 1 nang mangyari ang insidente, umamin din umano ang naglagay ng lason at nakikipag-areblo na babayaran ang danyo sa mga alagang hayop. Mabigat ang loob at hindi pa rin umano natatanggap ng pamilya ang nangyari dahil ituturing ng anak at katuwang sa araw-araw na buhay ng pamilya ang mga alaga. Anong hirap namin? Kung ano yung pagkain namin, halos inaano namin para may pakain lang kami sa kanila. Pag may nangingi, di nga namin maibigay-bigay. Tapos ginanon niya lang. Iginiit naman ng pet owner na hindi nakakaperwisyo ang mga alagang aso dahil malaya pa silang nalalaro ng ibang residente kahit open area ang kanilang compound. Ilang araw makalipas maipost ang insidente online, ilang animal welfare groups na umano ang nakikipag-ugnayan sa pet owner upang matulungan sa mga legal na proseso na maaring gawin para sa mga alagang hayop. Nakatakda umanong mag-usap sa barangay council ang 2 panig upang magkalinawan sa issue, ngunit saad ng pet owner na sarado pa ang kanyang isipan dahil sa sakit buhat ng insidente. Aso man yan, may buhay din yan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.